Usap-usapan ngayon sa internet ang isang naging vlog ng isang vlogger matapos niyang nilait ang isang tricycle driver na dumaan lamang sa kanyang pag-vlog. Ito dahil matapos sinabihan ng isang vlogger na si Buknoy Glamour na ang mga tricycle driver ay walang mararating sa kanilang buhay. Ika nga nila, siya ay most loved YouTuber but also the most hated YouTuber. Ngayon, papanoorin natin ang isang naging vlog ni Buknoy Glamour na nagsasabing doon naganap ang kanyang paglait sa isang tricycle driver. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is wag kayong sumukong mangarap, wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is Iyon pa man, pagkatapos na naging vlog na nag-viral at nagkaroon ng mga maraming negatibong komento sa internet, nag-public apology itong si Buknoy Glamour. Narito rin ang kanyang public apology, video public apology na posted niya sa kanyang Facebook page at sa kanyang Facebook account. Hi everyone! Gusto ko lang sabihin na sorry sa N-word at sinabi ko. Wala akong kaalam-alam. Sa mga nagagalit sa akin kung ba't di ako mag-google, wala akong time. Sobrang busy ko sa buhay. Marami rin akong problema. Pero maraming salamat sa supportan nyo and sorry and God bless sa lahat. Paman, pagkatapos niyang mag-post ng kanyang pagsusori sa publiko, ay umani pa rin ito ng mga negatibong komento. Tulad na lamang sabi ng isang netizen, magsusori na lang, hindi pa bukal sa puso. Sabi nga ni Roxanne Piscuela, oo, wala ka talaga kaalam-alam, hangin ata yang nasa utak mo girl, puro ka lang pa-cute, kairita ka. Alam mo yon, basura ugali mo, di karapat dapat suportahan gaya mong di marunong magpapahalaga sa ibang tao. Mata pobre, wala pa namang mapapantunayan. God bless sa iyo. Isa ka sa reason na pagkasira sa imahe ng LGBTQ. Period trash. Ayon rin kay Rocky Corley. Salamat sa suporta nyo, Buknoy 2020. Ha ha ha, kakatuwa naman yon. Bukas bagsak ka na. Ang ganda na sana ng binigkas mo nung una kaso parang kinain mo din sa huli. Good luck sa career mo kung makakaangat ka pa. Pero kung oo, edi wala din akong pake. Ayaw din kang Chad G. Navarro. The end has come. Welcome back to the reality, my girl. Some of your sponsors will surely pull you up. Damn up. A good move. Unsub, unfollow. Be sincere. I'm not a fan, not anymore. Ayon yun kay Jason Samson. Ayon naman kay Brian Montanejos. Tricycle driver lang ako, pero kaya ko ng mga walang kwenta ang buhay. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is wag kayong sumukong mangarap, wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! Pero ang gusto ko talaga sabihin sa Hi everyone! Gusto ko lang sabihin na sorry sa N-word at sinabi ko. Wala akong kaalam-alam. Sa mga nagagalit sa akin kung ba't di ako mag-google, wala akong time. Sobrang busy ko sa buhay. Marami rin akong problema. Pero maraming salamat sa supportan nyo and sorry and God bless sa lahat. Hello, what's
color video na siya nasag mo klaro pero ako tayo sa naging inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma uy ginoo ko